consider us sa pag-store ng product nila kasi nakatago nga yung cord niya dito sa may likod niya. Mukha siyang matibay. 44 na, so almost 5 minutes tayo nagpakulo ng tubig. Hi everyone! Welcome back to my channel, Goody Woody. My name is Woods, and for today's video, we're going to unbox and try the Xiaomi electric kettle. So if you're interested, please keep on watching. Guys, kanina naka-bubble wrap. In-unwrap na natin, and of course, kailangan natin i-sanitize ang maayos. And ito siya, ito yung box niya. Sa likod, meron siyang ganito, yung details about the package. And then sa likod, actually, it's Japanese siya. Japanese or Chinese, so I think it's Japanese. And the capacity of this one is 1.5 liters. So malaki siya. Isa yun sa mga nagustuhan ko, kaya binili ko siya. And also, ayan, meron pa siyang other details dito. Pero hindi na natin siya mabasa since hindi siya nakasulat sa English. So ito siya, and open na natin. Actually, na-open ko na siya kanina, pero hindi ko pa siya talaga totally nakita. Ito na siya. So when you open, meron siyang nakalagay na ganito. May styro siya for protection. And meron siyang user manual. But it's in a different language also. Hindi talaga natin siya mababasa. And then, sa loob, ito siya. And meron pang isang plastic na manifest na color white. Ito yung sa baba niya. Alisin lang natin. And sa baba meron siyang ganito. May styro pa siya isa for protection niya. Ayan. So, sa loob, ito lang talaga. So, ito yung sa baba niya. Ito yung saksakan niya. Pwede mong i-hide yung cord niya pag di mo na siya gagamitin. So, ito siya. Ang ganda. And then, ilagay mo lang siya dito. And then, ayan. So, mas malinis siyang tingnan, and it's white. Actually, I was looking for white na electric kettle. Yung reason for buying this one, kasi nasira na yung electric kettle namin. So, twice na kami, nakadalawa na kami ng electric kettle. So, I found this one nga. Feeling ko naman magtatagal siya kasi medyo mabigat siya. And then it's very slick. Ang smooth niya, yung finish ng outer part niya, and it's white. So hindi siya masakit sa mata. Kahit nakalagay siya sa may kusina niyo, hindi siya masakit tingnan since it's white. Especially kung yung interior ng bahay niyo is white. And also if you have, coffee corner, pwedeng-pwede siya, maganda siyang tingnan. Mukha siyang matibay. Pag hinahawakan mo, hindi siya yung simple na magaan lang. And open natin. You press it like this, dun siya mag-open. And then, you can open it widely. Ganyan. So, hanggang dyan, pwede mo siyang buksan. And also, hindi natatanggal yung takip niya. So, dito lang siya. Isahan lang siya, di mo siya pwedeng tanggalin. And sa loob, ayan siya. Stainless. Ayun, meron siya mga indicator or yung scale niya dito. Yung side na to, ito yung pipindutan mo pag maglalagay ka ng tubig at magpapainit. So, pipindutin mo lang siyang ganyan. Sa front part pala niya, meron siyang logo dito. It's like a kitten yata, yung logo niya. Ayan. So, yung buong electric kettle, makinis siya, and wala nang ibang design maliban dito sa front part niya. That's it for the unboxing. Try natin siya. And for this one pala guys, you'll be needing an adapter. Nalagyan na natin yung adapter niya. Ayan. So, maglalagay lang tayo ng tubig. Okay, as you can see, hindi masyadong mahaba yung cord, which is okay para sa akin. Kasi nga, pag masyadong mahaba, mahirap i-store. Meron tayong water. Let's open. Ayan yung water natin. So, try na natin siyang gamitin. So, plug in lang tayo. And, let's check. It's 16:39. So, plug na natin kung ilang minutes bago siya uminit. Yan, nag-start na siya.
And by the way guys, this product nga pala from Xiaomi, it's anti-scalding. So, kontrapaso. And actually, hindi siya mainit when you fill it kahit na kumukulo siya. And by the way, kaninang binuksan ko, wala siyang amoy. It's very good kasi some other kettles, nag-smell sila metal or plastic. But with this, wala siyang amoy when I opened it. Pero mamaya try natin pagkakulo ng tubig, kung ano amoy ng tubig, if it smells something plastic or metal. So, ayan siya. Umilaw yung part na to. Yan, nag-turn siya ng red. It means it's on and yung sound niya. Time check guys, it's 41, kanina 39. So, 2 minutes na yung nakakaraan. And still boiling. Time check, it's 4:42 na. So, 3 minutes na yung nakaraan. As you can see, pahina na yung yung tunog niya. It means mainit na yung tubig natin. Time check, it's 4:43. Sorry, naka-military time tayo. So, nag-start tayo ng 39, di ba? Ayan, medyo lumakas siya ulit. And then, narinig nyo ba? Meron siyang sound. And namatay na yung ilaw dun sa may baba. So, time check, it's 43 pa rin. Going 44 na. So, almost 5 minutes tayo nagpakulo ng tubig. Ayan siya, meron siyang smoke dun sa part na yun. And try nating i-feel kung mainit siya. Kasi sabi may anti-scalding. Kasi daw double daw yung yung for anti-scalding niya. As I can feel, hindi siya mainit. So, hindi ka mapapaso after mong painit ng tubig. Try ko lang i-smell kung merong amoy yung tubig after. So far, walang amoy yung tubig. It's okay. It's great. And it's really good. Ang tangkad niya, tingnan mo. It's 1.5 liters. It's so big. Big enough para magpakulo ng tubig, pampaligo, or pang coffee nyo, pang tea. So, it's really perfect and it has good design. So, I think it's really good deal. So, ayan guys, I thought of sharing this video lang naman kasi alam ko may mga mangilan-ngilan sa atin na naghahanap ng, alam mo yun, yung pure white na mga gamit sa bahay. Kasi gusto natin na malinis tingnan yung bahay. And I think Xiaomi is a really good product. Yung products nila usually maganda yung pagkakagawa and maganda din yung quality. And that's all for today's video guys. I hope this video helped you a lot. Thank you so much for watching. I hope you can consider subscribing to my channel if you haven't yet. And tap the notification bell button sa baba if you want to be notified for my future videos. Thank you so much for watching. Have a good day and keep safe. Bye! Hey guys, time check tayo. So, almost 2 hours na yung nakaraan from the time na binoil natin yung water. So, as you can see, mainit pa rin. Nakita nyo ba yung smoke na lumabas? So, this is also perfect kung meron kayong coffee nook or coffee station sa bahay. Perfect siya. One more thing guys, mabilis lang siyang linisan kasi ganyan lang siya. Walang nakaharang na metal kung saan man. So, if you wanna clean it, it's just very easy for you to clean.